What's up guys, Uwe here. So welcome to the 4th week update ng mga waxes, yung Microtex Nanoglos, tapos yung Reverse Perfect Shine, and then yung Guapo Car Care Solutions Premium Carnauba Liquid Wax, and then yung Turtle Wax Super Hard Shell Liquid Wax. So after 4 weeks, ano na kaya yung lagay ng mga waxes? Sino pa kaya yung nandyan? At sino na yung mga kumupas na or yung nawala na sa paint surface natin? So eto, hindi ko pa sinasabunan, hindi ko pa nilalagyan ng car shampoo. So tignan natin, control panel natin. Ayan. So nakikita nyo may water sheet pa. Ayan. So babagal mag sheet off. And then ito yung Microtex Nanoglos. So ito medyo may onting beading pa, pero hindi na siya kasing ganda tulad ng mga past few weeks. Tapos yung sheeting niya, ay nakita nyo medyo mabilis pa rin compared doon sa ating control panel. Ayan, wala na. Tapos yung mga iniiwan, may maliliit tulad niyan. Pero yung ibang parts tulad dito, ayan, ito tuyo. So yan yung sa Microtex Nanoglos. Then ito naman yung sa Reverse Perfect Shine. Beading wise, parang kumupas na rin. Kasi nakita nyo yung mga bead ng tubig, irregular sizes na. Hindi na rin siya round na round. Tapos yung sheeting naman, medyo bumagal. Nakita nyo may water sheet pa. Ayan, ayan. So hindi siya kasing bilis nung kay Microtex Nanoglos. So yan yung sa Perfect Shine. Then ito naman yung sa Guapo Premium Carnauba Liquid Wax. So tingnan muna natin yung water sheeting. Nakita nyo yung bagal may malaking water sheet. So mukhang nawala na siya sa ating paint surface. Yan, bagal compared kay Perfect Shine na medyo mabilis ng onte, pero mabagal na rin actually. So yun yung sa Guapo Car Care. Tignan natin yung beading. Well, actually wala naman siyang beading. Ever since from the start, hindi ganun kaganda yung beading niya. Ayan, nakita nyo wala ng beading. Tapos ito naman yung sa Turtle Wax Super Hard Shell Liquid Wax. Wala na ring beading. Tapos yung sheeting, sobrang bagal din. Nakita nyo may malaki pang water sheet. Ayan, tagal mag sheet off. Ayan, may natira pa. So definitely wala na yung itong dalawa, yung Guapo tsaka sa Turtle Wax. Yung sa Reverse siguro may onti pa, pero yung sa Microtex definitely meron pa nang natira kasi ang bilis mag sheet off ng tubig. Ayan, compared nyo dito sa control panel natin na medyo mabagal na onte. Kasi parang kasing bilis lang, pero hindi, may natira pa dito. Ayan, nakita nyo, so mabilis yun sa Microtex compare dito. Ayan, dun pa lang nawala yung water sheet dun sa control panel. So yan yung wala pa, hindi pa natin sasabon. Pero actually, kung napanood nyo yung car shampoo foam battle, kung saan binugahan to ng iba't ibang car shampoo, I definitely say matibay yung sa Microtex, and yung sa Reverse medyo onte, pero yung sa dalawa na knockout na sila. So I think yan yung sa Innova. Hindi ko na siguro sasabunin kasi nabombard na ng mga sabon. Then ito din pala yung sa hood, ito yung sa Perfect Shine, then ito yung sa Guapo Premium Carnauba Liquid Box. So makikita nyo naman, ito may sobrang onting beading pa rin, pero definitely wala na yan. Hindi siya kasing tight nung una. Tapos ito yung sa Guapo, nakikita nyo yung water sheet nila. Yung sa Perfect Shine, nakita nyo tatanggal pa rin. Ito yung kay Reverse, may malaking water sheet pa rin yan. Ayan, so nakikita nyo, yan, isang malaking water sheet na hindi na natatanggal. Nakita nyo naman may guhit dito, diba? Ayan, yan nasa gitna.
So yan yung sa hood. Then quick update, ito pa rin yung puso coat. Nakita nyo sobrang tight pa rin ng beading. Pang ilang week na ba to? 10th or 11th week na ata yan. Tapos itong lumang seal and shine definitely nawala na. So yan yung quick update sa hood ng Innova, no? Alright, so ito na yung sa Montero 4th week update or 1 month update. So ito yung control panel natin. Yan. Tapos ito yung Microtex Nanoglos. Medyo mabilis pa rin yung water sheeting niya. Tapos may definitely mukhang may beading pa rin. Ayan, yan yung beading niya. Ulitin lang natin yung water sheeting. Ayun, medyo mabilis naman. Sana nakita nyo yung water sheet na yun. Pero yung sa baba medyo mabagal. Eh, nakita nyo ito. Nakita nyo may water sheet pa rin. So try natin ulit. Ayan. Nakita nyo medyo mabilis pa rin yung water sheeting. So yan yung sa Microtex Nanoglos. Ito naman yung sa reverse perfect shine. So medyo buhay pa rin dito yung beading niya. Mukhang may onting beading pa rin na nangyayari. Ayan. So water sheeting. Medyo mabilis din naman yung water sheeting niya. Okay lang po. Apa. So yun, medyo mabilis rin naman yung water sheeting niya. Actually, mas mabilis pa ata kay Microtex. Waitin lang natin. Yep, definitely medyo mabilis compared kay Microtex, or baka kumupas na yung Microtex dito sa lower portion. Pero mabilis naman yung sa taas. So yan yung sa reverse. And then ito naman yung sa Guapo Car Care Solutions Premium Carnauba Liquid Wax. Water beading. Mukhang okay din naman. Pero hindi siya kasing ganda ng dalawa. So water sheeting. Ako sana nakita nyo, pero medyo mabagal siya compared doon sa dalawa. Kasi may natira pa dito. Ayan, nakita yung may water sheet. Ito dito mas mabagal. So yan yung sa Guapo Premium Carnauba Liquid Wax. Ito naman yung sa Turtle Wax Super Hard Shell Liquid Wax. Water beading, not that great. Pero tingnan natin water sheeting niya. Saka nakikita, no? Ayan. Mas mabilis compared kay Guapo Premium Carnauba Liquid Box, ano? Isa pa. Ayan. So mas mabilis siya compared kay Guapo Premium Carnauba Liquid Box, ano? So definitely mukhang buhay pa yung mga waxes dito sa Montero, lalo na yung Nanoglos tsaka yung Perfect Shine. Then sumunod yung tag dito, yung sa Turtle Wax Super Hard Shell Liquid Box. Then panghuli yung Guapo Premium Carnauba Liquid Box, ano. So yung sa Innova kasi, yun nga, as I have mentioned before, binombahan ko yan ng iba't ibang car shampoo kasi pinag-compare ko yung foaming capabilities nila, no? So panoorin nyo lang yung video na yun somewhere here or link sa description. So guys, thanks for watching. Sana nakatulong to sa pagde-decide nyo kung anong wax yung bibili nyo para sa inyong sasakyan, ano. So definitely abangan nyo yung susunod nating update, yung 6th week update, ano. So guys, don't forget to like and share this video. And kung hindi ka pa nagsasubscribe, mag-subscribe ka na para updated ka sa bago nating uploads, ano. Alright, so guys, see you on the next vid.